Spanish government has announced that the native clergy are responsible for the revolt that took the lives of Spanish troops in Cavite. They have been found guilty of treason and sentenced to death. Sila Burgos, Gomez, Zamora. Nadakip na po sila at kasalukuyang nasa presinto. Sinabihan na sila ng kanilang mga parataw kaninang umaga, Gobernador. Mabuti. Dapat matutunan ng mga Indio kung sino nasa posisyon. Hindi natin pahihintulutan ang pangrerebelde at paghihimagsik nila. Huwag nating hayaan ito ang maging simula ng magsikan, General, sapagkat malakas ang impluensya ng mga klero sa kanila. Madaling mapapaniwala ang mga Indio ng mga bastardong iyon, lalo na kapag ginamit ng mga pari ang pangalan ng Diyos sa kanilang mga sinasabi. For Diyos, para sa Diyos, Diyos mio. Go. Kung ganun, may posibilidad na makimagsikan dahil sa pagkamatay ng mga paring ito. Lalo na't sila ay tila hari sa mga mata nila. Nahanda silang pumatay, magpakamatay, at lumaban para lamang sa kanila. Sumusunod lamang ang mga Indio sa mga makapangyarihan. Kaya kung wala na mga pari, wala na silang ibang mapupuntahan kundi tayo. Kailangan natin isalang-alang ang mga kahihinat na ng ating mga kilos. At maghanda kung sakaling sila manigumanda. Kailangan ipatayin ng mga pari ito upang mawala ng tuluyan ng kanilang impluensya. Nakapag-utos sila ng 200 Pilipino upang lusubin ang Fort San Felipe. At kaya pa nilang mag-utos na marami pa upang tayo'y kalabanin. Hindi natin papayagan ang kaguluhan sa ating bansa. Ang katahimikan at kapayapaan ay dapat manatili. Hindi natin papayagang maiwaksin nila ang ating gobyerno at lalong-lalo na hindi natin pwedeng ang mga paring ito mamuno at tingalain ng mga tao bilang hari. Dapat matapos na ito ngayon din. Kumusta mga padre? Ako po si Soledad Concepcion, isang tagapagbalita mula sa La Papela Soledad. Ako po ay natasang kunin ang inyong mga panig tungkol sa pagkakasangkot ng inyong mga pangalan sa pag-aalsang naganap sa Cavite. So, mayroon akong opisyal na ulat na nagsasabing kayo raw ang nagpasimuno sa naganap. Wala kaming kinalaman tungkol dito. Mga praile kami, tumutulong kami sa komunidad. Kaming lahat ay inosente. Kaya sila aktual na pruweba. Kami, tungkol dito. Lahat ng sinabi nila, pawang gawa-gawa lamang. Wala kaming koneksyon sa mga nasasabing Caviteños. Hindi ko alam kung sino ang totoong sangkot. Hindi ko alam kung bakit nila natake ang mga tropa ng Kastila. Mayroon akong mga opisyal na ulat dito. Gusto niyo bang basahin ito? Ito ang opisyal na ulat galing sa gobyernong Espanyol. Desperado na ang mga Pilipino. Sinusubukan na nilang ipabagsak ang ating pamamahala. At sa sitwasyon natin ngayon, pinapanigan na nila ang katutubong klero. Ang mga taong ito ay makapangyarihan, lalo na sila Padre Burgos sa Zamora. Opo, sila nakikahit sa 200 na Caviteños. Ang mga trabahador sa arsenal ay umaasa sa pangako ng Diyos na ibibigay sa kanila ang lahat ng kayamanan at swerte kapalit ng kanilang serbisyo sa mga pari. Ang mga pari ito ay mga matatakuting mga tao. Natatakot silang mawalan ng kapangyarihan sa gobyerno at edukasyon. Umabot pa hanggang sa pagtutol sa mga prailing Espanyol at suportahin ang mga rebelde. Hindi lamang ang mga pari, pati na rin ang mga edukadong pinuno, mga residente ng Manila at Cavite, ang mga abogado at mestizo. Ang pag-atake ito ay simula lamang ng sunod-sunod pang mga pag-atake sa ating mga tropa. Layo nilang iwaksi ang ating mga opisyal, pati na rin ang mga praile, hanggang sa wala nang matira sa atin at nasa sa kanila na ang kapangyarihan ng pamamahala ng sa Pilipinas. Ito ba ang iniisip nila? Sa tingin ba nilang gusto naming maging hari ng Pilipinas? Parang sila nga ang takot sa atin eh. Sa kanilang nakita, tayo ay napanghusgahan at kinasuhan na sangkot sa mga tiwaling krimen. Hindi ko mapapatawad ang nagawa ng mga trabahante. Ngunit naiintindihan ko ang layunin, mga patakaran at tuntunin ni Izquierdo. Talagang walang katwiran. Inalis nila ang ating karapatang pangtao at ang ating pagkatao. Nang dahil ni Izquierdo, hindi na makamit ng mga Pilipino ang tanging daing na reforma at pagbabago. Hindi ba't dapat siya ang managot dito? Ngayon, kapangyarihan ba ang pangunahing isyu? Tumpak, maging sa simbahan o pamahalaan, palagi itong tungkol sa kapangyarihan. Desperado ang mga Kastilang praile. Kagaya ng pamahalaan, sila rin nawawala ng kapangyarihan. Sa palagay ko, ginagamit nila ang sitwasyong ito upang magkaroon ng kontrol o makuha muli ang mga tiwala ng tao. Nagalit sila nang malaman nilang hahawakan ng mga Pilipinong praile ang sarili nilang mga parokya. Palagi na lang kaming mga sunod-sunuran sa mga Kastilang praile. Oras na upang kami naman ang maglingkod sa mamamayang Pilipino. Oh, ito na yung sahod mo, Sergeant Marquez. Pero General, basta tumugon ka kay General Maximum sa eksaktong 6:00 ng umaga. Naiintindihan? Malinaw, General. Nababawasan na naman yung sweldo ko. Paano ako makakain ito? Oh, kumusta? Yung sahod mo, nabawasan? Eh, yung fala? Wala na talagang ligtas sa Polo y Servicio. Mapasundalo man o hindi. Ba't na ba nagkakaganito? Hindi dapat! General, napagsabihan mo na ba sila tungkol sa karagdagang trabaho? Opo, Gobernador. Naipadala ko ng ating mga tauhan sa iba't ibang kampo upang mapalakas ang ating puwersa. Tanggalin ang lahat ng mga pribileyo ng mga sundalo. Paglingkurin mo sila ng lubos sa bansang pinansagan. Singilin mo sila ng buwis at fala. Siguraduhin malaki ang populasyon ng mga tauhang magsisilbi sa Polo y Servicio. Magpadala ka ng mga tauhan upang magtrabaho sa konstruksyon ng Barkong Galeon. Magpadala ka ng mga tauhan upang manilbihan sa produksyon ng tobacco. Padala ka ng mas marami pang tauhan para sa pagkakaugnay ng sistemang bandala sa bansa. Ang iyong mga tauhan ay hindi sapat, General. Magtipon ka ng mas maraming Pilipino at ipadala para manilbihan sa Polo y Servicio. Ito ay mahalaga para sa ikaunlad ng ekonomiya ng bansa. ¿Entiendes? Entiendo, Gobernador. Magaling, makakaalis ka na. Pinaglalaroan lang nila tayo. Bakit natin hinahayaan ang ating mga kapwa Filipino magdusa sa kanilang mga paniniil? Meron ba tayong magagawa? O ano na? Hanggang dito na lang ba? Tatanggapin na lang ba natin yung pang-aapak nila? Hindi. Lalaban tayo. Narinig ko ba ang pagpugot sa ulo ng tatlong praile? Oo nga. Hindi ako makapaniwala. Grabe talaga. Diyos niyo.